for the health of people. At ngayon, tayo po ay mapapakinggan. Of course, this is GB Legaspi. Sa Facebook Live ng this is GB Legaspi. Sa CMD Bicol. Also sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte. Sa 100.5 Cool Radio, Daet, Camarines Norte. Kumusta po kayo? Sa ating mga nanonood sa atin ngayon sa Facebook Live. And of course, sa mga nakikinig, saan man kayong radio station nakikinig. So, yan sabi sa Cool Radio, naka-hook up na daw dyan sa Camarines Norte. Hello, good morning sa inyo. Dyan sa mga nauna dyan sa Facebook Live. Hello, Sir Romeo Rica Ford. Okay? So, patuloy tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Okay? Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Hello kay Ma'am Jenny Marcoso is watching. Pero ngayong araw, may dalawa kong guest na i-interview natin. Actually, pareha sila. Maganda ang kanilang mga testimony sa paggamit ng ating product. Oo, para makapag-share sila. Oo, abangan nyo po at i-interview natin ang kanilang mga magagandang experience sa paggamit ng ating product. Of course, si Ma'am Michelle Biascas, ang ating stockist dyan sa area ng Bakakay. And of course, later si Sir Boyd Ebdani, ang ating stockist dyan sa Daet, Camarines Norte. Kasi po, itong mga stockist natin, mga leaders na ni Health Code International, of course, hindi sila magjo-join dito kung hindi sila bumilib talaga sa ating produkto. Opo, ang gagaling po na mga kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating produkto. Kailangan lang talagang i-share po nila. So, abang po kayo. Mauna muna si Ma'am Michelle Biascas, oo, at mamaya si Sir Boyd Ebdani. No, na kahit na ganito ang sitwasyon natin, kaya pa rin natin i-reach out itong mga leaders natin. O, nasan kayo, Ma'am Jenny Marcoso? Minsan ikaw din ang i-guest ko ng Sunday. So, hello sa inyong lahat. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Lalo na ngayon, kailangan talagang tumulong sa mga tao kasi lalong dumami ang nag-positive sa COVID. Mas matindi ditong pangyayari na to. Paano na ba tayo gagraduate dito sa sitwasyon na to na marami ang positibo sa COVID-19. Pero eto ngayon, hopefully naka-ready na muna. Oo, tandaan na mamaya unahin natin Ma'am Michelle Biascas and later is Sir Boyd Ebdani. Sana okay yung kanilang mga signal. Pero eto muna si Ma'am Michelle Biascas. Pakinggan natin kung marireach out ko siya. Ay, teka lang. Kailangan pala naka-loudspeaker. Oo. Kahit nakakulong tayo dito, nasa Katarman na si na Ma'am Jenny. Oo. Gising na kaya si Mitz. Hello? Yes, ma'am. Ay, good morning, Mitz. Yes po. Buti Good gising morning ka na. Kanina pa po. Ayan, naririnig ka sa iba-ibang radio station. Mitz, gusto ko kasi, ang ganda baga ng naging experience mo sa paggamit ng ating product. I-inspire mo naman yung ating mga listeners. Kasi, di ba tayo, prevention is always better than cure. Sabi ni Ma'am Sherry, Yes po. nakikinig na raw sila sa Jose Panganiban. Okay naman po, Radio Today. Ay, salamat naman. Sige lang, makinig ka dyan dahil dalawang guest natin
na i-interview ngayong araw na to. Oo. Mitz, i-share mo nga sa mga listeners natin kasi hindi naman biro yung nangyari sa iyo na bumagsak yung health ninyo. Mga listeners natin, ang napapakinggan natin, Ma'am Michelle Biascas, ang ating stockist dyan sa Baka kay Albay. Ma'am Michelle, paano ka ba na punta dito sa Health Code, dito sa amin, nadikit ka dito sa Health Code International? Yes po, oo. Once again po, good morning po muna sa lahat ng mga listeners natin. Yan, sa FB Live at sa lahat ng radio program na naka-hook up din po sa araw na to. So, good morning po sa lahat. Actually, ma'am, ano yan, sabi nga, ayan, ulit-ulit ko nga rin po talagang sinasabi to na before talaga, siguro sobrang bagsak din talaga ng Okay. health po noon. Sasagutin mo yung mga tanong ko. Lumaki ka ba healthy? Hindi ka ba sakitin? So far, hindi naman po siguro. Okay. Kasi, Kailan okay naman. Kailan nag-umpisa yung pagbagsak ng health mo? Ilan yung edad? Ano yan, I think, high school, nag-iimpisa na yun yung dysmenorrhea kasi di ba meron na, yung nagkakaroon ka na. Nagre-regla na? Nagre-regla na, yes. Oo, yan yung pinaka-start talaga na problem ko talaga, yung dysmenorrhea. Okay, pero klaro naman sa akin, narinig ko na rin yun na naging OFW ka. Ilang taon Yes ka bang po. nagtrabaho sa abroad? Kuwait ba yun? Yes po, sa Kuwait po ako talaga naka-base po noon. Ilang taon ka I nag-work doon? At the age of 27, I think, kasi 2007, way back 2007. 27 po, naaalala, na ano tuloy yung edad ko ngayon. Okay, ilang taon ka nag-work sa abroad, Mitz? 2 years po yun, ma'am. 2 years 2 yung years? contract ko po. Yes. Oo, 2 so years. ibig sabihin nang umalis ka dito kasi hindi ka naman makaka-abroad nang hindi ka healthy, di ba? Ay, yes. 2 years po, ka opo. lang doon sa abroad, bakit bumagsak yung health mo? Ang ano ko noon, kasi base po nung talagang nakauwi na po ko talaga dito, nalaman ko na kung ano talaga yung mga naging problem. Ang pinaka-main ko talaga reason bakit bumagsak is the lifestyle. Yung lifestyle po kasi namin talaga doon is, sabi nga, yung mga pagkain na magbilisan lang na iyong ipiprepare. Lalo na di ba, pag may Alam ko na yon, So, alam ko na yon, yung may ano ka, magaling ka maggumawa ng paraan, meron ka lang can opener, ikaw ay saka mainit na tubig. magaling ano. So Yung mga bagsak yung instant, health. mga instant. Oo. Yun, ganun. Bagsak ang health mo in 2 years time. Pag uwi mo dito, ano yung mga sakit mo? At dami, as in talaga, aside sa yung na-trigger po yung dysmenorrhea ko, yung astigmatism ko po talaga lumawala, and even the immune system, as in bumagsak po yun na. Bagsak. Pag nagkakaroon ako ng tonsillitis po, dati talaga, pag tonsillitis po ako, ang bilis po niyan, nilalagnat po talaga ako agad. Then, ay, hindi na po yun, kasi since na, po ako sa gamot, parang na-immune na po ako sa gamot nun, kasi every time na may pain po talaga ako, talagang parang hindi na talaga pala tumatalab sa'yo yung mga gamot, even yung mga high dosage na gamot. Na pain reliever. Yes, na pain reliever. So, kinakailangan ko po talaga noon ng injection para doon sa painkiller na po, yung ini-inject sa akin that time na nasa labas po ako noon, nasa Kuwait. Opo, yan. Ano yun? Painkiller. Buti yung namamatay lang, yung pain, hindi ikaw. Pain, hindi po ako. So, Alam ko nga po, addict na po ako noon kasi, di ba yung morphine is ginagamit po talaga yan ng mga patients na mayroong mga malalang karamdaman. Yung mga ganun, para at least marinig yung pain nga natin. Yun na po yung ini-inject sa akin. Ano ba yun? Buwan-buwan? Siyempre, buwan-buwan ka nagre-regla, buwan-buwan ka rin may injection. Opo. Kasi pag hindi po ako ini-injectan, talagang hindi po ako nakakabangon. Okay. Sobrang sakit. Oo, so, antindi. nang umuwi ka dito, ang sabi mo noon sa akin, narinig mo lang yung aking radio program. So, napunta ka dito, nakulitan ka sa kakapakinig ng aking programa, kaya napunta ka dito. Gumamit ka ng ating produkto. Ano yung na-experience mo? Maganda, na amazing experience sa paggamit ng ating produkto. Yes, ma'am.
kasi when I use the CMD product pa lang po kasi noon, yung first week na pag-try ko talaga ng product nan, kasi sabi ko, ba't di ko i-try? Kasi sabi ko po noon, wala namang side effect, this is, kumbaga natural. Eh di syempre, pinaniwalaan ko po muna yun. Although talagang may doubt pa po ako kasi syempre, di ba, natural sa mga nag-uumpisa na ando dun yung nagdududa ka. Hindi mo naman kasi alam pa kung ano yung history ng product, ano talaga yung hanggat di mo talaga nagagamit. Sa bagay, hindi lang naman ikaw nagduda, kahit ako noon negative din ako nung nakita ko yung bote ng CMD, negative talaga ako noon kasi ang dami ko rin na try na iba-ibang product pero nasayang yung aking pera, 'di ba? So, totoo oo. yan. So anyway, nung nung nag-take ka ng product, meets, ayan, hello kay Engineer Jude Gonzalez, Yes, Jude po, yan. Franco Gonzalez. Nung nag-take ka ng product, ano yung pagbabago sa health mo? Yes po. Nung nag-take na po ako ng product nun, talagang unti-unti, nararamdaman ko yung lakas ko, parang unti-unti siyang bumabalik. And then every time na nagkakaroon nga ako ng menstruation, hindi na gano'n ka kasakit. Pero nagkaroon din po ako nung siguro sa katagalan ko rin po na nag-take na doon din na find out na nagkaroon talaga, na-develop pala talaga sa ko dahil sa, akala ko dysmenorrhea lang na simple. Oo, yun pala. Po doon yung myoma. Myoma. Yun Ikaw yung ba ay, nung na-detect meets na may myoma ka, ikaw ba na-recommend na mag-undergo operation? Actually, yes, kasi yun lang naman talaga ang daw nun. Paraan, Parang, para matanggal. Oo, para matanggal. Kasi lumalaki po yung puson ko nun. Yung parang nakikita, lumalaki na po yung puson. So, ibig sabihin, although if it's a single myoma, kaya siya lumalaki. Kasi siyempre, pag mga single nga daw, gano'n, single din yung myoma. Okay. So, ano yan, bali ilang taon ka na rin na nagtatake ng product meets? Simula po noon hanggang ngayon. Oo. Matagal na kasi almost 12 years na rin po. 12 years na nandito. Oo, So, yung ikaw ba ma-assist mo na yung health mo before, nag-improve ka ba sobra-sobra ngayon or ano-anong experience mo? Nawala ba yung yung dysmenorrhea? Yes ma'am, sa ngayon talaga napapansin ko na lang talaga umaano na lang. May regla. May regla ka na, wala ng pain. Wala Wow. ng pain, hindi katulad nun. Kailangan mo muna mag-suffer ng 1 week. Oo, sabi, 1 week. yes, sabi mo nun, para kang biniblade, parang hinihiwa ng Yung blade. hinihiwa. Totoo, Ngayon, wala na yun. yun. Na hindi ka Wala nag-undergo operation. Tama? Operation, wala. Oo, very good. Kusa po talaga siyang na ilalabas yun every time na nagme-menstruate po ako. Okay. Ay lumalabas talaga mga pupo. So, nailabas. Ibig sabihin na, na-cleanse ka. Pero isang napansin ko sa'yo, Meets, noon, nang pumunta ka dito, ang kapal-kapal ng antipara mo. Yung nasabihan pa akong genius daw. Hindi naman po ako genius. Oo. Ano nangyari? May grado ba yun? Yes po. Aside po kasi sa astigmatism po yung problem ng mata ko. Kasi di ba pag astigmatism po kasi, ibig sabihin hindi naka-inline yung hindi tama yung ng mata ko. Then, makakal po yun dahil may grado na po yun. So, every time na lalabas po ako, hindi pwede po ako lumabas sa araw. Kasi sobrang sakit. Sobrang sakit po nun sa sa ulo ko or sa mata ko. Kaya lumalabas po ako talaga madalas gabi. Oo. So aside from you, Meets, may iba pa bang member of the family ang nagte-take ng ating produkto? Yes ma'am. Simula po nung ako talaga na-restore po ng product. Siyempre, alangan naman hindi ko isasama yung family ko. Sila po hanggang ngayon din po, yun ang gamit nila. Then hindi ko na nagiging problema na yung tipong pag-aalis ako, mamumroblema ako na paano kung may sakit sila. Ngayon, nagiging na rin sila. Yung naturuan ko na rin sila na kung ano ang gagawin nila. Every time po na meron silang nararamdaman, alam na nila kung ano ang gagawin. And then,
ang kagandahan nga, hindi naman talaga na yung katulad noon na lagi na lang may nararamdaman. So far, very thankful naman ako dahil talagang wala naman po talaga na sila yung ng sakit na Wala katulad nang talaga basa-basa ng dati. nagkakasakit. So, ganun po ang Oo. sa mga followers namin, ganun ang experience namin na dati puro sakit muna, pero natuto tayo na totoo pala yun na karamihan, sabi nga, ang sakit ng tao is 20% genetic and 80% lifestyle. So, sa tingin mo, Mitch, saan ka bumagsak? Lifestyle. The processed foods. Oo. Kaya nga, yes, we really conduct health orientation talaga. Siguro dito sa Legazpi, abangan yung mga taga Legazpi. Tinitingnan ko yung date na June 5, baka mag-health orientation uli ako dito sa aking office. So, ngayon, ang dami rin bang positive sa COVID dyan sa baka kay Albay? Kaya I notice po talagang marami pong Marami. Oh, yan. Oo. So, even here, talaga, kagabi, alam mo, in-update ako ni Idol Kem, ang active na positive pa sa ngayon, yun yan, yung mga na-test. Paano yung mga hindi na-test? Yung hindi Na mga pa, asymptomatic, oo, wala nasa pa. 3,000 plus. 3,747 as of yesterday. So, sa mga listeners natin na COVID nandyan talaga, at nandyan talaga, sabi nga ni Dr. Mike Navera, COVID will stay tomorrow, the next day. Mansanay tayo na nandyan talaga ang COVID-19. So ano yung dapat natin gawin? Follow the health protocol. Alam na natin dapat yun. Huwag maging matigas ang ulo. And of course, sabi niya, ito pinaka number 1, palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Kaya napakaswerte natin, Ma'am Michelle Biascas, na ang produkto natin, the Power Trio, tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save natin at napatunayan ng mga na-COVID. Uy, nako, palakasin ang immune system. Huwag painain ang immune system. Power Trio. Kaya hindi tayo, kahit dumadami yung, siyempre, affected tayo meets ng nagpa-positive sa COVID, pero marami, pero yan. Sundin lang natin yung health protocol. Sundin natin at yan nga, yung inire-recommend na magpabakuna. Sabi nga, hindi pa sigurado. Sabi, kung mahina pa rin ang immune system mo, kahit ikaw nabakunahan na, pwede ka pa rin mahawa. O, di ba, Nits? Actually, ma'am, yes, oo, I noticed na yung mga nabakunahan, they're getting positive po talaga. Nagpa-positive pa rin. Paano na tayo nito? Hindi na tayo makabiyahe ng malayo dahil yan, maraming restriction. Anyway, anong message mo, Mitch, sa mga nanonood sa atin? Ay, yes po. Anyway, so maraming salamat po sa opportunity po na eto na na-share ko rin po kung ano yung mga nag-experience. So, thank you so much din po. Then, sa lahat po ng mga taga-Pakakay, especially po, ayan, open po talaga dito ang aming center from Monday to Sunday po yan. Pag Sunday po, nag-half day na lang po muna ako para at least, rest day na rin po talaga yan. So, sa lahat po ng mga lahat po ng may mga gustong malaman about po dito sa aming product. And then, sa lahat po Mitch, ng gusto paki-announce mag-apply. ng cellphone number mo para sa mga taga-Bakakay, please. Ay, yes po. Ito po yung cellphone number po dito sa Bakakay, yung 0912-166, ano nga ba yun? Nakalimutan ko tuloy yung Ayun. aking Hindi bali, office address mo sa Bakakay. Yes. Oo, dito po ako sa may sa may second floor, Lawenco Building, Magsaysay Avenue, Barangay 12, Bakakay, Albay. Kung malapit lang po ako sa may Rural Health Unit Center. So, madali nyo lang po makikita. Pataas lang po ako. Nasa second floor lang po ako. So, sa lahat ng mga pupunta po rito. Pero kung meron po kayong tanong, ayan, you can message na lang po din syempre sa FB namin, mga sa Facebook namin. At saka dito kayo mamuwi kung halimbawa hindi nyo nakuha yung aking number kasi hindi ko pala Hindi mo memorize. Ibabalik kita sa grade 6. Ayan, Ma'am Michelle, maraming salamat. Yan, ipagpatuloy natin itong mission natin. Huwag tayong matakot sa COVID. Ang importante, marunong tayong ingatan ang ating mga sarili. Because, sabi nga, the first line of defense against COVID-19 is ourselves. Okay, Ma'am Michelle? Yes.
Bye-bye po. God bless you Thank you and so your much, family. ma'am. Okay. Maraming salamat. God Okay. bless po. So, ayan, ayan kay Ma'am Gigi Padua is watching, and of course, yung aking kapatid, Ma'am Chu. Si Chu dyan sa area ng, ano. So, anyway, sa mga listeners natin, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang po, edad karamdaman, at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Yan po ang ating text hotline. Maraming pumasok na mga text messages dito, ay sasagutin ko na lang po after ng aking program, ha, kasi meron pa tayong i-interview. Hopefully ay ma-reach out natin siya, at sana okay ang kanyang reception sa area ng anyway, subukan ko lang kung ma-reach out ko siya ngayon, para may enough time tayo ma-interview ang ating stockist sa area ng Camarines Norte, si Sir Boyd Ebdani. Pakinggan po natin kung ma-reach out ko. Yan, ringing siya. Hello po. Ay, good morning, Sir Boyd. Good morning po. Oo, klaro ba ako dyan? Opo, clear. So ikaw ngayon ang isasalang ko sa ating interview ngayon. Yan, sa mga listeners natin sa 98.5 OK FM, Daet, and sa Cool Radio in Daet, Camarines Norte. Of course, dito sa DCG Legazpi, ang on-air natin, mapapakinggan nyo ang ating stockist sa Daet, Camarines Norte, si Sir Boyd Ebdani, na dati ayaw-ayaw naman ng inaalok ko ng ating produkto, pero finally, nung na-experience niya ang kagandahan ng ating product, ay ayan siya ngayon, na naging porsigido makatulong sa mga tao, especially dyan sa area ng Camarines Norte. Oo, Sir Boyd Ebdani, nasa line. Oo, mag-hello ka sa mga nanonood sa atin, sa mga nakikinig sa atin sa programa. Good morning po sa mga listeners ng ating HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Magandang umaga po. Sana po makapulot kayo at ng mga at matutunan ang mga tinuturo po namin dito. Oo. Yes, Sir Boyd. Gusto kong ano mo muna sa kanila, kasi mamaya may mga itatanong ako sa iyo. Marami kasing na-stroke ngayon. Pero ano ba yung experience mo? Bakit ikaw, dati ayaw mo noon nung kino-convince kita na mag-center dyan sa area ng Daet. Bakit ayaw mo noon? Kasi po, ako pa po pala ay connected sa Daet Medical Laboratory. Siyempre, kung nasa medical field ka, hindi ka naman basta-basta naniniwala sa mga alam mo na, food supplement. Di mo alam kung anong totoo. Kadami-dami food supplement sa market, di mo alam kung anong totoo talaga. Kaya nga, nung nag-reunion nga tayo, nung pinuntahan mo po ako rito ng June, nag-reunion tayo ng May, talagang hindi ako kumbinsido. Nag-uusap lang tayo sa x-ray room. Ayun, nakatingin lang po ako sa inyo. Di man ako umuoo at di rin naman ako hindi. At binigyan mo nga ako nung Power Trio, nung tigi-tigisa lang naman. Tapos ang CMD, 60 ml pa noon. Tapos isang CBF, at saka isang Yusupan juice. Sabi mo, subukan ko. Nilagay ko lang po yung sa kwarto ko. Tapos July 2018, bumalik ako ulit. May kumakahol na. So, bumalik ka po ulit. Ganun din ang reaction ko. Hindi naman ako hindi sa'yo pinapakinggan lang kita. Kaya lang po nung mga first week ng August, June, basta end of July na yung papunta ko August po, hindi ko na matandaan 2018. Kasi tabi po sa kumakain, nag-almusal. Nagdumi po ako ng umaga ng may kasamang dugo po. Tatlong sunod-sunod na araw po, ganon. Tumutulong po ang dugo tuwing magdudumi ako. Medyo kinakabahan ako. Punta ako sa isang gastroenterologist dito sa Daet.
dati po yung nag-clinic sa amin dito sa Diet Medical Laboratory. Lumipat na siya ng Leon Hernandez Hospital. Ang schedule niya po doon is every Tuesday. Pinuntahan ko po siya, kilala niya naman ako. In-examine niya po ako sa rectal, tinignan niya. Sabi niya may bukol ako nakakapa, mag-colonoscopy tayo. Tinanong niya po ako kung may PhilHealth po ako. Sabi ko meron po. Sabi niya mag-prepare ka ng ganitong halaga. Kaya alam niyo naman po ang cost ng colonoscopy ngayon. Colonoscopy pa lang po yun. Mga nasa 40,000 yan. 40,000 colonoscopy? Opo, mga ganun yun. Okay. Ang colonoscopy. Pero sabi niya, gamutin muna natin. Binigyan niya po ako ng 3 times a day na iniinom na tablets. Tapos sa gabi may suppository pinapasok pa dyan bago matulog. Siguro 3 araw ulit noon, hindi naman tumitigil ang pagdudugo. Natatakot po ako dahil alam mo naman, isa sa mga pumapatayan sa mga kalalakihan natin, sa lalo sa mga edad 40 pataas na yung colon cancer. Wala siyang schedule dito. Medyo nagpapanik ako. Pumunta ako sa kanya sa Naga. Nag-clinic po siya doon sa Mother's Seton. Pag dating ko po doon, yung clinic niya pala, nag-share sila nung asawa niyang pediatrician. So, hindi niya ako ma-examine doon, hindi niya ako mapag-upad doon kasi may mga bata din. At nandun yung asawa niya. Sabi niya, tuloy mo lang yung gamot. Balik ako ng diet. Pero medyo disappointed ako noon. Dahil nagpapanik na nga ako. Ngayon, sabi ko, subukan ko kaya ito ibinigay niyo nga po. Ay, matindi ba yung dugo, Sir Boyd? Opo, tumutulo. Lahat talaga may tulo ang dugo. Para ka nagre-regla, pero sa puwet. Talaga mapula. Pag tingin mo sa inodoro, talaga mapula. Oh my gosh. Siyempre, nininirvous ako dahil alam mo naman, ang edad natin, sa edad. Ngayon, sabi ko, subukan ko kaya ito. Ang ininom ko nga lang po doon, hindi pa ako minuno ng Supreme Juice. Yung CMB lang at CPF lang. At 20 drops ako. 20 drops lang yun. 20 After drops? 3 days po, yun, after 2 days, yung pang 3 days po, wala nang dugo. You mean 20 drops lang in one day? Hindi po. 3 times a day. Okay. Yung pag may nakalagay, yung sinunod ko lang yung nakasulat po doon. Yung CBF, ilan ba yung ininom mo ng CBF? 6 yata o basta mga ganong ano lang, mga ganong 6 yata, parang mga ganong 6. Sinasabay ko na sa sa CMD. Oo. So 2 days, yung pang 3 days po, wala na. Wow. Tumigil po ang dugo. Ngayon, dahil nga sa experience ko sa laboratory po na nakikita ko naman po dito yung mga pasyente po na talagang mga nagme-maintenance na pabalik-balik dito sa laboratory namin every 3 months, every 6 months, magpapa-blood camp po. Kasi yung minomonitor nung mga doktor yung creatinine nila, GPT, COP, sa liver po yun, minomonitor yun. Dahil may mga maintenance po yun, alam naman natin na may side effects po ang synthetic drugs. Okay. Lahat naman na tao alam yan, kasi may chemical po yan. May iiwang toxin sa loob ng katawan natin yan na pwedeng mag-damage sa kidney natin o sa liver natin. Kaya minomonitor po yan ng mga may hawak sa kanilang doktor. Pero Sir Boyd, kasi going 3 years ka na ba na user ng Power Trio na iniinom mo ngayon? Yes po, ma'am. Hindi na ba bumalik yung pagdugo na yun? Hindi na po. Tapos yung bukol-bukol na nasabi na nakakapa ko man yung pag nagkukubita, pag maghuhugas ka na ng puwet mo, medyo nakakapa ko. Ngayon wala na po. Wow. Matagal lang nawala. Ngayon wala talaga. Yun ang nawala. Very good. So, Opo, nawala talaga. sa edad mo ngayon, masasabi mo ba, kasi siyempre, hindi ka pa naman senior ba? Senior ka na? Sa December po. Magsi-senior. So, ibig sabihin 59 ka ngayon. Kumusta ang health mo ngayon? Kasi, alam mo, ang dami baga, Sir Boyd, age 40 pa lang, marami nang iniinom na gamot. Kaya baga sabi nga ng doctor natin na minsan nga daw, yung sinasabing life begins at 40 ay minsan kalokohan yun. Na nag-40 ka, nag-umpisa ka sa isang gamot, later on, 2, naging 5, naging 10. Wala naman nagsabi, magaling na ako dahil 10 klaseng gamot, iniinom ko araw-araw. Pero ikaw taga laboratory, nandyan, connected ka sa Diet Lab, masasabi mo bang healthy ka sa ngayon?
Opo. Opo, 100% po. Wala akong, dati noon, wala pa ako sa HCI. Simvastatin po ako kasi kung sinataas din ang cholesterol ko. Oh. Yun lang naman ang pinaka-maintenance ko noon. Once a day. Ngayon, wala. Kahit ano, wala. Power trio na lang talaga, ha? Power trio lang talaga. Ngayon, kainom ko lang bago kumain. Kaya nakainom na ako. Kaya naman pala, ayun, naging... Ilan ang dosage mo ngayon ng CMD? 30 drops ako, 3 times a day. 3 times. So, that's 90 drops per day. CBA, kuminsan, di ko na binibilang. Wala mang overdose yun eh. Hindi ka na nagbibilang, plus Supreme Juice. Supreme Juice, sa hapon ako nagsusupreme Juice, 2 sachet ko yan. Oo. Kaya ko pa lang 10. So normal ang BP, walang maintenance. Wala po. Oo, pero Sir Boyd, ikaw ngayon ang center diyan, ang stockist sa Daet Camarines Norte, plus ilan na rin yung branches mo. Dito sa Health Code, sa products ni Health Code International, Opo. anong nagagawa mo diyan sa mga may sakit diyan sa area ng Camarines Norte? Ay, grabe po. Kasi mula nung ako mismo gumaling, alam ko makakatulong to sa mga tao, lalo na sa mga pasyente namin dito na pupunta dito sa Life Medical Laboratory. Yung maniniwala lang po. Pero sinasabi ko sa kanila ang testimony po. Marami na magtitestimony Yes, dito sa diet. ang dami na talaga. Ang dami na. Oo, kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan yung ating produkto. Ngayon, ano kasi, di ba ikaw ay, nakita ko yung mga lecture mo. Pag nag-i-event tayo dyan, sabi ko, hindi ko alam. Marami ko hindi alam. Pero since ikaw taga-laboratory at nasa family nyo yung mga sa medical talaga. Ay, aside from you, Sir Boyd, meron pa bang iba sa family mo na gumagamit ng ating Power Trio? Ay, opo. Mula sa mama ko na 87 years old na. Ilan? Sa 87 years old 87. na po. Walang maintenance po, kundi yan lang po. Mula pa nung sinusuportahan ko lang po talaga. Tapos yung kapatid ko pong nurse na nag-retired na. Siya po ang head nurse ng isang malaking hospital sa Egypt, sa Cairo, Egypt. Siya po ang head nurse ng oncology department, mga nagkikemo. Wala po rin maintenance yun. Yan din po. At dito rin sa amin, yung mga pamangking ko, lalo nung nagkataas-asa ng COVID noon, wala kami, nakarelay lang sila, pero sinuplayan ko sila dito dahil mayroon ako lagi sa kwarto. Mga pamangking ko pumapasok lang dito, may daldala ng tubig, papatak lang ng CND. Oo. Kaya yun lang talaga, at wala sila pinuned sa iba, kundi yan lang talaga, Power Trio lang. Oo, pero naalala ko, minsan nagkwento ka sa akin na nung nauso yung trangkaso, lahat dyan natrangkaso, kaya natakot sila, akala COVID na. Opo, lahat. Yan lang din ang pinag-ano namin. Oo, na dati hindi naman sila naniniwala, pero nang sinubukan na mabisa, ngayon ay malakas na sila uminom ng Power Trio. Opo, dati sinusuplayan ko yan para lang masubukan nila. Para masubukan. Oo, kasi parehas mo din, matigas ang ulo. Dahil nung inaalok mo sila, syempre dahil taga medical, sila, ay inisnab yung iyong offer na subukan ang ating Power Trio. Kaya lang, tinan mo na talaga si Lord magtrabaho. Di ba ika nun, aayaw-ayaw. O di ba pinaramdam din sa'yo, pinasubukan sa'yo. Yung mga kasamahan mo dyan sa Diet Lab, binigyan din sila ng ni Lord na kailangan talaga nila yung product, kaya napatunayan din po nila. Pero sa ngayon, ang dami kasi nagte-text sa akin, Sir Boyd, hypertension, nai-stroke sila. Ikaw na taga-laboratory, sa tingin mo, anong malaking bagay, bakit nagkakaganon yung mga tao na... Kadalasan po kasi, ang stroke, hindi naman dahil sa may bara. Kasi kadalasan na-stroke, bigla na lang namamatay, hindi naman po nagpapalaboratory yan na nakita na mataas ang kolesterol o na may bara, kundi kakulangan ng magnesium po. Magnesium? 80% po ng stroke, kaya 80% po ng stroke victim o kaya heart attack due to magnesium deficiency po. Magnesium, nandiyan dyan po sa CMD natin. And 30 to 35% ng CMD natin is magnesium deficiency. Na yun lang ang
yun lang. Dapat kung alam nila ang power trio, hindi sila aabot po doon. So ibig sabihin, Sir Boyd, kung alam nila to. At saka yung minimension mo about magnesium, kasi gaano ba talaga ka-importante yung magnesium? Tandaan po na yung sinabi ni Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner, that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Bakit pala nagkakaroon ng sakit ang mga tao is because of mineral deficiency. Now, our HCI CMD is more than 72 kinds of minerals, kompleto at balanse. At sabi nga, 35% ng solution ng CMD is magnesium. Sir Boyd, paki-explain mo sa mga listeners natin yung magnesium. Ang magnesium po is the most essential minerals na kailangan ng katawan natin. Masyado lang na-hype yung calcium. Pero pag walang magnesium, walang magagawa ang calcium, kundi mapupunta lang yan sa kidney natin na pwedeng maging kidney stone at mapunta lang sa gallbladder na pwedeng maging gallstone. Kasi po ang magnesium na tumutulong sa pag-absorb ng ibang minerals, yung mga electrolytes o yung mga sodium, potassium, calcium, chloride po. Ang magnesium po, ang kailangan ng buto natin is calcium. Pero kung walang magnesium, aalis yan dyan. Mawawala po yan dyan sa buto natin. Ang magnesium ang magpipigil niya na hindi umalis, na nandyan siya para ma-absorb ng buto yun. So, at mahigit 400 po na biochemical na reaction na sa katawan natin nangyayari ngayon, every seconds, every minute, every hour, every day is due to magnesium po. Kaya tandaan niyo po yan. Pero kailangan balanse pa rin. Hindi lang magnesium, balance. Kaya nga yung CNP natin, balance po, balance. Hindi naman po puro pwedeng magnesium lang. Kasama ang ibang mga minerals, trace, pati mga major minerals po. Kailangan ng katawan natin na hindi na natin nakukuha sa pagkain. Kasi ang katawan natin, hindi po gumagawa ng minerals. Kailangan po ingest natin yan through sa pagkain o supplement. Kung ang pagkain natin, yung lupa natin is depleted na sa minerals, kaya nabubuhay na lang yan sa fertilizer. So, kailangan sa supplement natin kunin. Kung marunong po kayo ng power trio, sa inyo aabot yan. Kaya yun ang nililecture natin doon sa mga teacher na kababata pa ay natake sa ay, grabe. Sa pag-asawa, sa kapalungka. Kasi matigas din ang ulo, ayaw makinig. Yes. Actually, maraming mga matigas talagang ulo nila. Tapos pag na-stroke na saka pumupunta dito sa atin. Ganon din yung mga yung may mga cancer. Pag malala na stage 4, stage 5 yung cancer saka nagmamakaawa na makagamit ng ating product. Pero yung magnesium, Sir Boy, totoo ba 'yon? Kasi sabi nga ang magnesium silent guardian ng katawan natin. Maraming sakit ang pwedeng dumapo sa katawan. Opo. Pagkulang sa magnesium. Na mineral ng katawan natin, ng pangangailangan ng katawan natin. Alam mo po ng lahat. Pero tayo, pag nagbasa kayo, kami kasi nasa medical field kami, alam namin yung at research na open po ngayon ang internet natin. Kung marunong kayo gumamit ng internet natin, mas-research nyo yan, mapapag-aralan nyo yan. Lalo na yung may mga nurse din naman na, may mga kabats nga tayo ng mga nurse na ewan ko kung alam nila yan, matatalino din naman sila. Ba't nila i-research o kung ano yan para mapatunayan nila? Yes, Pina-open po ang internet. Pwede kayo mag-search dyan, pwede kayo mag-research, pwede nyo pag-aralan kung ano po talagang kailangan ng katawan natin. Gamot ba o yung mga minerals? Ako talaga, Sir Boyd, alam mo yung dati nun, kasi syempre, hindi ko naman masyadong kabisado to. Pag tinanong ako, pwede ba yan na produkto mo sa ganito, sa diabetiko, sa may mga sakit sa puso? Sabi ko, balikan na naman natin that statement of Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner. You can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Yun. Kaya naman napatunayan. Opo, 2 times Nobel Prize yan sa chemistry at isa, peace. Yung peace prize number 1 yan. Kasi human rights activist po yan, Dr. Linus Pauling. Opo, pero biochemist yan, chemical engineer yan. Kaya alam niya, kasi he deals with mineral, alam niya po, na-search niya. Tapos yung pinakamataas na Nobel Prize, yung peace prize po. Nakuha niya kasi human rights activist po yan.
Actually, ito yung inexplain niya ni noon ng mga doktor natin, Sir Boyd. Anong ginagawa ng magnesium? Kaya ayan, sa may mga mataas, may mga hypertension dyan, na makinig kayo, may mga hypertension, mga diabetiko. Ito yung naintindihan ko noon na pag ikaw nagtatake ng CMD regularly, kasi ang CMD natin is more than 72 kinds of minerals, kompleto at balanse. Yan ang gasolina ng ating katawan. Ito daw yung ginagawa, pinalalabnaw yung dugo. O yan, so mga hypertension. Isa po yan sa mga ganyan para nag-a-act din yan as blood thinner. Oo, thinner. Tama ba ko? Pinalalabnaw ang dugo. At itong good news ha, tinutunaw yung mga bara-bara. O, bara sa ugat, bara sa puso, bara sa utak, sa brain. Maiiwasan po ang magkaroon ng, ma-experience mo yung cardiac arrest or stroke. Kung kayo ay seryoso, nagtatake ng ating product. But of course, hindi lang minerals ang kailangan. You need other nutrients which is nakukuha din yan sa ating CBF or Cell Biofood. At saka yung yung pala, Sir Boyd, di ba? Kasi kung magtatanong yung mga tao, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng produkto, ay nako, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan. Kaya madalas sabihin ko yan, Sir Boyd, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At saka naano ko yon, di ba, nung yung doon, yung mga members natin, hanapin nyo doon sa ano nyo, kasi nag-i-insert tayo doon ng reading material, some of the minerals and CMD. Ano yan? Yung doktor, na Philippine doktor ng katawan natin, na tinatawag na Philippine doktor, ay yung mga cells po. Ang nutrition niya, ang pagkain niya, is minerals. Minerals. Na hindi naman ginagawa ng natin, ng katawan natin. Kailangan ipapasok natin yung minerals. Kaya pag mga healthy ang cells natin, hindi tayo magkakasakit. Oo. Yan mismo nagpapagaling sa atin. Saka yan, useless pala yung, pagkulang ka pala, Sir Boy, sa minerals, useless ang mga vitamins, proteins, enzymes, amino acids. Magkakasakit siya pa rin. Useless sila kung wala yung minerals. Oo, di ba? At saka, Sir Boyd, doon ko din nabasa, di ba, sa mga diabetiko, ha? Oo, marami tayong batchmate na unti-unti na silang nalulusaw. Kasi sobrang lang talaga nila sa mga drugs. Alam nyo po, aralin nyo sa lahat ng mga nakikinig sa amin, sa mga nanonood sa Facebook Live. Alamin nyo about that. Bakit malaking tulong sa mga diabetiko? Because andyan ang chromium, vanadium, zinc, copper, and magnesium. Wow, grabe talaga. Marami po yan. And of course, the CBF, malaking tulong, lalo sa mga atin na mga nagkaedad na marami ng aray-aray. Diba? Hindi na nakakatulog ng maayos. Pero actually, Sir Boyd, sabi nga, yung iba talaga kasi kulang na sila sa tulog, mga 3 oras, 4 na oras na lang yung tulog nila. Oo. Pag tumatanda na kasi talaga. Ganun na daw yon. Pero ikaw ba, ay masarap pa ba tulog mo? Kompleto pa po tulog ko. Anong oras? Alas 9, tulog na po. Nakahiga na po ako yan. Everyday po, disiplinado po katawan ko niyan. 8:30 nakahiga na ako niyan. 9, talagang inaantok na ako niyan. Pumipikit na mata ko. So, in-apply mo rin yung... Hindi ako ng mga 3, pero makakatulog pa ulit. Makakatulog. Samantala yung iba ang hirap na matulog. Ako na-experience ko talaga yun, yung ulit-ulit na ako nagdasal, hindi ako makatulog. Nakatulog ka naman 3 oras, nagising ka, hindi ka na naman makatulog. Doon na naman yung sa lecture natin na reasons for sleeping and waking up early. Huwag ipagkait yung tulog, di ba? Masarap matulog, at pag masarap ang tulog mo, masarap ang gising, masarap ang pakiramdam. Tama ba ako, Sir Boyd? Opo, kasi habang natutulog tayo, nagre-repair ang katawan natin. Hindi naman pagising tayo nagre-repair yun. During sleep po yan, nagre-repair. Tulog ng gabi, tama ba? Opo, sa gabi po. So yan, marami tayong natututunan ngayon. Maiwasan natin yung, kasi sabi nga, life begins at 40. Di ba experience nyo rin yan dyan sa laboratory na nag-umpisa sa isang gamot, naging 2, naging 3, naging 5. Sir Boyd, bakit nagkakaganon po?
Explain mo nga sa kanila po. Kasi po, kuminsan pupunta kayo kay Doc, hypertension lang. Pero yung gamot na yun na mga vasodilator po yan, may side effects po yan. Pahihinain ang puso nyo. Kaya Puso. Ibig sabihin, titirahin yung puso. Hindi naman. Pahihinain. Pahihinain. Kaya pala later on, may sakit na sa puso. Ngayon, hypertension, nag-umpisa hypertension, nagkakaroon ng ibang komplikasyon dahil kumisan sa iniinom na synthetic drugs po. Kaya after 6 months to 1 year, dadagdagan ng maintenance mo para suportahan ang puso. Kaya lang naman yung pang-suporta sa puso, nakakapagpalapot ng dugo, kaya after that, maresita na naman po ng iba, ng blood thinner. Kaya pala. O kaya yung clopidogrel. Okay pa yung clopidogrel kasi wala pang masyado. Ay yung ang aspirin, mura nga yun, pero grabe ang effect mo. Ano side effect niya? Bubutatin ang bitukan mo. Oh my gosh. Clopidogrel yata, 20 pesos per tablet yata yan. Isang beses man lang sa isang araw yan. Okay. Thinner. Kaya ganun po nagkakaroon. Kaya after 2 years, mag-request na yung doktor nyo ng laboratory. Kadalasan complete blood chem o kaya naman yung creatinine o kaya SGPT, SGOT. Kasi yung creatinine po, ang po yan is poison within the blood po, ibig sabihin yan. Pag hindi na nagpafunction na maayos ang kidney mo, tumataas ang creatinine mo kasi hindi niya na masyado nalilinis ng dugo. Kaya minomonitor po nila yan. Ang SGPT, SGOT naman po sa liver. Pag tumaas yan, ibig sabihin yung liver mo, humihina na rin. So anyway, still kahit na Sir Boyd, the secret to a healthy and long life is to maintain the minerals na kailangan ng ating mga katawan at napakaswerte natin. Huwag yung tiyan natin, kundi yung mga cells. Trillions of cells natin ang kailangan natin pakainin. Oo, kaya pala cell mineral drops, cell bio food. Diba? Ay, teka muna. Gumamit ka ba nung bago natin na product, yung CR Juice? Opo. Kumusta? Gusto din yun. Okay man siya. Kaso kung minsan kailangan talaga, hindi ka pwede maglakad sa labas. Aabutin ka. Kaya, buti na lang pag nandun ako sa center, wala nang problema pag nandun. May CR. Kaya nandun, may Talagang CR Juice, Pero naramdaman mo ba yung parang maginhawa, sobrang Opo, nakaginhawa man talaga. Kaya lang, okay na sa akin yun. Kaya lang, dati naman maganda pagbawat ko kasi dahil sa Power Trio, maganda man talaga pagbawat ko. Okay. So, ang bilis ng oras, Sir Boyd. Anong message mo sa mga listeners natin? Subukan nyo. Papatunayan nyo. Ako mismo, pag nagsasabi po sa inyo, sa makakaginhawa kayo, na hindi patuloy, may kagalingan po talaga. May kagalingan. Natural. Po kayo. Natural way po. Pag po kayo, kung hindi mo kayo gumagaling sa synthetic drugs, sabayan. magano kayo po. Maghanap kayo ng alternatibo. Ito na pinakamagandang alternatibo po. Ito na po na pong iba. Ito na po. Buti na lang nasalihan mo. Ano yan? Health code. Opo. Kasi ako marami mo ng food supplement. Marami mo ng food supplement. Ang sinubukan ko, pero hindi ako gumaling. Nakinulit mo ako noon. Kung hindi. At dahil din sa nagkaroon ako ng karamdaman noon at binigyan mo ako, kung hindi man doon, siguro wala ako dito. Patunayan ko. At maraming salamat. Siguro sabi nga ng pamangkin ko na elite namin dito, sabi niya, pinadhana yun. Patuloy natin ang ating misyon to help restore the health of people. Sir Boyd Abdani, maraming salamat sa pag-share. Maraming salamat po. Okay po, bye-bye po. Yan. So, anyway, sa mga listeners natin, tried and tested ang ating mga product. Kung may mga gusto magtanong, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717. Yung mga taga rito sa Legazpi at magtatanong kung mag-open kami ngayong Sunday, yes, we will serve you hanggang 3 p.m. lang po ngayong Sunday. And of course, diyan sa area ng Labo,
andyan naman, stay in yung ating mga staff dyan. Kaya, even Sunday, pag kayo napunta, hindi naman kayo pahihindian ng mga yan. Sabi dito, good AM, pwede po ba matpatakan ng CMD ang drinking water ng aking 8 months old na apo? If yes, ilang drops? May health problem po ba? Kung ano, usually yung mga nanay, yung mga nag-aalaga ng mga baby, kung bottle feed po para healthy lagi ang baby, bawat timpla ng gatas, patakan po 1 drop ng CMD. Kung may sakit, gawin yung 2 drops bawat timpla ng gatas. Kahit walang sakit, bigyan nyo po ang inyong mga anak, ang inyong mga apo ng ating product. At may nagtatanong kung pwede daw ba sa buntis? Yes po. Oo, tandaan po na yan, kung healthy ang nanay, magiging healthy yung baby at maiwasan po ang komplikasyon sa panganganak. Hello kay Ma'am Edna Donato at Ma'am Yolalia Casilin na nandyan sa area po kayo ng Mindanao. Okay? Marami pang pumasok na mga text messages. Don't worry. Don't worry, sasagutin ko po kayo. Itong nagtatanong dito, kung pwede raw sa 64 years old, 3 years na po ako na-stroke. Oo, malaking tulong po. Mag-power trio po kayo. Kung saan man kayo naroroon, visit CMD offices para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problem. Good day po, Ma'am Melinda. Marami po akong nabiling CMD dyan sa center nyo bago ako umalis ng Bicol. Kaya magtatanong lang po ako kung ilang drops ng CMD ang ilalagay sa 15 ml na tubig. PM ka sa akin sa personal message ko Joyce Manyago, nasaan ka? Mag-PM ka sa akin. Okay, sa CMD Bicol. Doon ako nagsasagot ng mga sa messenger ko, Melindawi, or sa CMD Bicol. Dahil si Nurse Earl po, lahat ng mga tanong, yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol para si Nurse Earl naman ang sumagot sa inyong mga katanungan. Okay? So, yung mga walang Facebook, dito kayo sa 0939-9040717, 0939-9040717. And of course, doon sa mga, ngayon, kasi dito, lalo dito sa lugar natin, hindi lang, dito sa Bicol, sobrang taas po ng, figure ng positive sa COVID-19. Follow the health protocol. The first line of defense against COVID-19 is ourselves. Follow the health protocol. Huwag tayong maging matigas ang ating ulo. Opo, huwag maging kampante. Pero yung sabi nga, pinangawakan ko yan, sinabi ni Dr. Mike Navera, ito daw yung pinakang number 1. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Kaya swak na swak po. Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Okay? Eto na muna tayo sa mga outlet natin. Pakinggan po muna natin. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin ang HCI CMD office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8,
Poblasyon Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now, sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuhan, Karamuan, Kamsur. Meron tayo sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durture Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena di Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So First District Obalbay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertelneo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Now, dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Gen General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay, at CMD Center at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atop Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Mangkirwan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now, sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susi Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Office at second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Mayamaya, Magsaysay Street,
Barangay 3, Piodoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay, dagdag lang natin dyan sa area ng Camarines Norte. Hanapin lang ang CMD natin. Meron na tayo dyan sa Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion, Poblacion Sur, Paracale, Camarines Norte. Of course, dyan sa Margel's Pharmacy, care of Ma'am Ayla Salaysay, Eco Avenue, Barangay 5, Mercedes, Camarines Norte. At sa CJ Pharmacy, care of Ma'am Baby Florabel Samudio, Barangay Matacong, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Harapan ng Imelda Elementary School. Andyan din po si Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramuan, Catanduanes. Also, itong mga Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Okay? Jeremias Balya, Jerry Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. O ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana po ay sa lahat ng mga nanonood, saan man kayong Facebook Live nanonood, sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people. And hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. At bye-bye po sa inyong lahat.